Bali po sa mga kumakain, mga nicho sa isang sementeryo sa Pangasinan na sibukasan at isang white lady na mataang nanggugulo sa mga gwapitong residente. Napag-alaman ng mga pulong barangay na isa-isang nagsisibukasan ang mga nicho sa mga pampublikong sementeryo ng Buel, Binalunan, Pangasinan, kamakailan. Wala umanong laman ng mga bangkay ang mga nasabing nicho, kaya pinagbigay alam sa mga kamag-anak ang pangyayari. Hindi ba matukoy ng mga kinaukulan kung isa ba itong modus ng mga kawatan o isang nakakakilabot na kababalaghan? Ako po si Jeric B. Agustin, ang nag-uulat sa 24 oras. Ang aga-aga pa sa mga ganyan. Uy, anak, anong sinasabi mo dyan? Inaaway mo yun naman yung TV, ha? Eh, Nay, paano naman kasi yung palita sa TV, ang etchos, tsaka ang aga-aga para sa mga ganon. Hindi pa pwedeng good news muna pag umaga. Hayaan mo na nga yan. Oh, ito, baon mo. Sige, Nay. Salamat. Salamat po, Nay, ha? Opo, Nay. Tatandaan ko po yung mga bili niyo sa akin. Sige po po, pasok na po ako. Sige, bye-bye. Sige, Nay, punta na po ako. Ingat ka, anak, ha? Ma'am, yung gamit niyo po. Salamat dyan. Good morning, class. Good morning, Miss Fuentes. You may take your seat, class. Thank you, ma'am. Since nalalapit nang matapos ang third grading, kailangan ko nang makompute yung mga grades nyo. So, kailangan nyo na rin i-pass yung mga projects nyo. Sino magpapass? Yes, John? Magpapas na po ako. Si John na yung nakagawa? Ma'am, bukas. Okay, bibigyan ko pa kayo ng isang palugit, pero last na yun na. Di ba last week ko pa siya binigay? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Lesson ends our topic today. Don't forget your assignment. Yes, Bye, class. Thank you. Miss Fuentes. Bye, ma'am. Uy, alam niyo ba si John? Di ba siya yung prize natin kanina? Kaya nga eh. I know that cheat lang siya. Kaya nga eh. Cheater! Sino? Sino? Speaking of the devil, siya yung nag-cheat mo. Cheater kasi. Umakan na! Konti ko lang yan eh. Go, boys! Uy, pareho. Anghel ka ba? Nasa langit na ba ako? Ano
pa rin. Naisin ko man, kaya lang talaga ako. At ako ang naatasan bilang mahatid sa'yo ng iyong misyon. Misyon? Ano naman yung misyon na yon? Ang mission ko ay i-save ang Earth at ang mga Earthlings sa mga chakra-blessed na deaths. Na ngayon ay sinisimulan na ang kanilang plano. Ako? Magiging tagapagtanggol? Hindi ko nga mapagtanggol ang sarili ko eh. Tsaka wala akong kapangyarihan. Huwag kang mag-alala. Ito ang magiging powers mo. Isang lumang headband? Tsaka isang pamaypay? Ano naman magagawa nito? Paano ko ito magagamit? Basta, pag want mong gamitin ito, isuot mo lang. Pag next beses, itas ang kanang kamay at sumigaw ng Becky! Transform ang beauty mo sa Super G. Promise. Di nga. Totoo ba to? Baka naman niloloko mo ko ah. Basta, ikaw nang bahalang tuklas. Gora na ako Bye! Umayo kayo at guluhin ang mga buhay ng mga Earthlings na yan! Mga walang kwenta! Mga mahihina! Mga peste! Sugod mga lagad! Wala na akong sugat. Tsaka maayos na ako. Teka, paano naman ako napunta dito sa bahay? Hindi na lang. Teka. O ito yung binigay sa akin ng diwata na headband? Pero panaginip lang yun. Naguguluhan na ako ah. Alam ko na. Susubukan ko na lang. Kung bagay ah. Tapos ano yung sinabi niya sa akin? Pag sinuot ko na to, sisigaw pala ako ng Becky. Muntik ko lang nakalimutan. Ito na gagawin ko na ha. Becky! Ha? Totoo nga. Pero, ano nagkaganon? Superhero na nga talaga ako. At ako, si Super G. Parang may nangangailangan sa akin. Panahon na para makilala nila ang bagong superhero. At ako si Super G.
Ayaw ko man, di ba? Kami na lang. Akin mo. Sabi, bigyan mo na. Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Kami na! Teka lang. Parang naiihit ako. Hoy, magnanakaw! Tigilan mo nga yan! Sino ka naman? Tapos ng trick or treat, tapos ng Halloween, tapos na rin ang costume party. Hahaha! Patawa ka naman, no? Tignan natin kung meron kang masabi sa metallic boobs ko. Pinakpatay. Lampak ka rin pala. Yan ang akala mo dahil hindi mo pa nasusubukan ang kapangyarihan ko. Baril, please! Ako mukhang walang bala. Teka. Yeah. Tikman mo tong baril ko. Etong saya. Salamat ha. Salamat talaga. Walang ano man yon. At saka, caribals ng beauty. Payo ko nga pala sa'yo ha. Huwag na huwag ka maglalaro ng Candy Crush sa daan. Sige. Paalam. Father gentleman. Father gentleman. Father gentleman. Grabe na talaga ang mundo ngayon. Yung zombie na pala. Ano bang nangyayari sa mundong ito? Ay, nandito na ako. Awan ka na ako sa ano. Pinapanood. Nay, ano ba pinapanood nyo? Kakaloka yung balita, anak. Totoo na pala yung mga zombie ngayon. Ano kayang nangyayari sa mundong ito? Huwag kayo mag-alala. Kasi siguro kung ano nangyari, magiging ligtas kayo. Ano na ang gagawin mo, anak?
Hoy! Mga tsaka at nabubulok na nilalang, akong kalabanin nyo. Ay nako, ang hihina naman ng mga kalaban ko. If I know, hindi na ako nag-abala pa ng ganitong kabonggang costume. Nakaka-stress, my God. Oh my God! I am gonna die! I'm gonna die! I'm gonna die! Joke! Bilis! Kailangan ko ng powers! Salamat! Paano ba po? Ano ba yan? Ang cheap naman kasi yung pinagin na boots ng diwatang ko. Hirap talaga ng ganito. Sinasira. Akala ko ba fairy ka? Eh, bakit ganito yung binigay mo sa aking sapatos, oh? Tignan mo nga lumang-luma.
Pare malamig. Di ba rin lang natin tayo pare kung bumulong pare. Oo nga pare. Maubos ka na ba pare? Pare mo ito. Saan? Pare mo ito nga. Ito. Naku, kailangan ko pa magpulot ng kahoy. Ay, nagiging ng Super G. Walang sa bahay, kailangan ko pang magluto ng adobo. Ng oras kaldo. Teka, parang may narinig ako ah. May nangangailangan ng tulong ko. Taas naman ang metallic boobs mo. Tulungan mo ako, may white lady doon na kulay black. Ka mag-alala, ako nang bahala. Tsaka ang sakit nun, no? Haha, yan na lang bang kaya mo? Halika dito at magtanim ka ng kamote. Ha! Sa'yo na lang ang kamote mo. Tsaka huwag kang magmayabang. Hindi pa ako tapos. Teka. Etong sa'yo! Susunod ko sa makeup artist ko. Sige. Ito lang ang kulit. Mula sa kapangyarihan ng kagandahang nagmula sa akin, paparusahan kita! Kailanman ay hindi magtatagumpay ang kasamaan. Hanggat nandito ako, si Super G. Ang galing pa talaga. Anong nangyayari? Bakit ganito?
nakagamit din ako ng namnam sarap! At nang sa ganon, nakuha ko ng nanay niya ang kanyang kahinaan! Tignan natin yun ang galing mo, Super J. Kapag nakuha ko ang kahinaan mo. Tignan natin ang galing ng anak ko. Pag nakuha sa kanya, ang pinakamahalaga. Ano bang sinasabi mo? Di ko naintindihan. Tulungan niya ako! Hoy, babae! Bitiwan mo ang nanay ko! Teka, hintayin mo ako dyan, ha? Tigilan mo ang nanay ko! Bitiwan mo siya! Wala ka nang magagawa, Super J. Bihag ko ng nanay mo! Bitiwan mo ang nanay ko! Bitiwan mo ang nanay ko! Kung ayaw mong magkasubukan tayo! Di ko na naiintindihan. Kabataan ang anak ko. Normal kabataan ako sa Pernino. Tulungan mo ako. Nay! Nay? Nay, nasan kayo, Nay? Nay? Humanda ka sa akin. Humanda ka sa akin, Purita Tsaka. Magtutuos tayo. At ililigtas ko ang nanay ko! Nasaan ang nanay ko, Purita Tsaka? Walang hiya ka talaga. Walang sayo, Purita Tsaka. Akin lang ang nanay ko. Ang lakas niya. Paano ko siya matatalo? Napakalakas niya. Hindi ko siya matalo. Anong gagawin ko? Pero paano na ang nanay ko? Paano na ang mundo?
ako papayag. Lalaban ako. Lalabanan ko siya. Magkakabulit at saka, ilalabas ko na ang kapangyarihan ko. Amen! Tanggapin mo to! I'm gonna win it down the Wi-Fi! Bluetooth! Infrared! Ate, tulungan niyo ako, pabili nga ako ng juice. Please, I know. Burger flavor! Burger flavor! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Mamaya, ma'am. Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Tulong! Mawala kayo sa akin! Kawawa naman yung anak ko kung mawawala ako! Tulong! Tulong! Nanay? Nay? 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 Nanay? Nay? Nanay? Nay? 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 Wala akong pause sa ipan. Nay? Nay, kayo po ba yan? Aray! Nay, kayo nga! Pasensya na. Sino ka ba? Nay, hindi niyo ba ako nakikilala? Ako si John, yung anak mo. Nak, ikaw ba talaga yan? Ako na. Nak, bakit parang nagdalaga ka na ata? Ako na. Nay, Ang ganda-ganda ng anak ko, mana sa akin. syempre naman po, Nay. Pero, bakit ganyan po kayo, Nay? Ginutom ba nila kayo? Sabihin niyo sa akin. Oo, anak. Pero na-maintain ko na yung style ko. Perfect. Anak, pwede ba, bago tayo magdraman, alisin mo muna. Ang sakit-sakit na talaga. Aray! Anak, dahan-dahan naman. Ako nagtali sa'yo, ha? Ang sakit. Ay, ayos lang po ba kayo, Nay? Oo, anak. Aray, aray. Nay, parang hindi ka. Side view na lang. May nangangailangan ng tulong ko. Huwag kayong mag-alala. Dahil hanggat nandito, si Super J, hindi mananaig ang kasamaan. And when the day comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold
hold you so close, 'cause in the daylight we'll be on our own. But tonight I need to hold you so close. Oh, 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 oh. Your perfection in my arms, so beautiful. The sky is getting bright, the stars are burning out. Somebody slow it down, this is way too hard. 'Cause I know when the sun comes up I will leave. This is my last glance that will soon be memory. And when the day